Pangasinan. Magandang araw buong mundo. Narito na naman ang mga balitang nakalap ng Pangasinan Watch. Pinaigting ng Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o PDRRMC ang pwersa ng Response Mitigation Team upang mapaghandaan ang pagdating ng mga bagyo sa susunod na mga buwan. Kasalukuyang nakataas sa red alert status ang lalawigan dahil sa bagyong Egay. Ani spokesperson Avenix Arenas, bagaman tinanggal na ang hudyat ng bagyo, 24 oras pa rin nakaantabay ang opisina, katuwang ang Pangasinan Provincial Police Office o PPO upang tumugon sa mga saklolo ng ating kababayan. Ang mga kapulisan ang in charge sa pagmomonitor mga untoward incidents. Kahit na anong oras ng gabi, ay lagi silang nakakakuha ng mga data sa kanya-kanyang police station all over Pangasinan. Dagdag pa nito, agaran umanong nabigyan ng responde ang mga naiulat na insidente at patuloy na hihigpitan ang pamamahagi ng impormasyon sa lalawigan para sa paghahanda ng lahat. So, wala namang naitalang flooded areas o binahang lugar. Meron din tayong fallen tree due to strong wind sa may barangay Banawang, Santa Barbara. At lately lang, i-confirm pa natin yung missing fishermen sa Alamino City. Proper and immediate action. Yan ang binigyan diin ni Vice Governor Ferdinand Calimlim sa ginanap na interagency meeting sa pagitan ng Department of Education, Pangasinan Police Provincial Office at Bureau of Fire Protection hinggil sa dumaraming insidente ng pagnanakaw sa mga paaralan sa Pangasinan. May magagawa kung gugustuhin. Pero kung papabayaan, bahala na yung mga kawatan. Sila mamamiesta sa lahat ng mga gamit natin, tayong kawawa. Ayon sa PPO, umabot na sa mahigit 20 kaso ng nakawan ang naitala simula pa lang ng taon. Kaya hiling ni Dr. Maria Cecilia Junio Fernandez, ang School Division Superintendent ng Pangasinan, tulungan sana ang mga paaralan sa pagpapaigting ng inspeksyon upang masiguro ang kaligtasan ng mga mag-aaral. Just need a little help from our men in uniform and also the assurance of the provincial government that you would really see to it that the people who are tasked to protect us and secure our schools will do the job. Samantala, inaasahan naman ni Board Member Pogi Espino III ang pakikiisa ng mga alkalde para sa agarang pagtugon sa mga problema. Isang public hearing ang isinagawa sa bayan ng Sison patungkol sa controversial na cease and desist order sa paghukay at pagsira ng provincial road upang maihabol sa lebel ng ginagawang talipapa sa barangay poblasyon. Ayon kay Attorney Geraldine Baniqued, binungkal ng munisipyo ang kalsada ng walang kaukulang permiso o clearance mula sa Provincial Engineering Office. Dahil dito, maraming mga residente ang naperwisyo ng nasabing konstruksyon. May kaunting aberya po dahil bagamat ito po ay isang provincial road, ay hindi po nagkaroon ng sapat na koordinasyon o pagpapaalam upang itong proyekto pong ito ay maisagawa. Ang provincial government po ay hindi po tutol sa anumang development, sa anumang pong ikakaganda, ikakaayos ng ating bayan ng Sison. Gusto lamang po natin na mailagay sa ayos. The nature of the work repair undertaken sa provincial road covering Cabareta ng Amagbagan is just a mere repair. But not here. This is a destruction demolition. So they should seek an audience with the provincial engineer before starting. Giit naman ni Mayor Mina Joy Pangasinan, inumpisahan agad ang pagbubungkal sa kalsada kahit wala pang permit upang matapos agad ang naturang proyekto. Hindi ho namin talaga binaypass o dinisregard ng authority kasi may sulat po kami May 8, May 12 po natin inumpisahan itong program po. Kaya nung naaprubahan na yung budget dito sa pag-aayos nito, saka po natin umpisahan para dire-diretso, malpas po maapo 80 days. Dahil sa pakiusap ng mga residente at sa tulong ni Attorney Baniqued, pinahintulutan na ng probinsya na ituloy ang konstruksyon sa nasabing provincial road. Umarangkada na ang mga batang bubuo sa Team Pangasinan na sasabak sa Batang Pinoy 2015.
Nilahukan ng mahigit 1,000 atleta, nagkakaedad 15 pababa at nagmula sa iba't ibang bayan at syudad ang isinagawang Pangasinan Elimination Games sa Narciso Ramos Sports Complex sa Lingayen. Isa sa pinagtutuunan ng pansin ng Administrasyong Espino ang sports development na kung saan patuloy ang pagtuklas ng bagong talento sa pamamagitan ng mga grassroots program katulad ng Batang Pinoy. Samantala, nakatakdang sumailalim sa pagsasanay ang Team Pangasinan mula July 8 hanggang July 16. Ito'y bilang paghahanda sa gaganaping Pinoy Luzon Leg sa Malolos, Bulacan na magsisimula sa July 17. At yan ang mga balitang aming nakalap. Ako si Vanch Padilla at ito ang Pangasinan Watch, broadcasting from Pangasinan to the world.